Magandang gabi mga kaspero. Pag na night dive na naman kami. Ito na yung mga gamit. So, mga pana. Ayan. Sobrang lamig ng tubig. Kasi sobrang lakas ng hangin. Ayan. Ayan. Kayong yung lakas ng hangin. Ayan. Umuulan pa. Masama talaga yung panahon. Dahil sa bagyo. Pero tiis-tiis muna kami. Kasi wala na kami pang bigas. Ayan. Yung malaking bangka ang gagamitin namin. Ito na mga gamit. Ayan. Maulan talaga. Sama ng panahon. Ayan. Sana makarami kami ngayong gabi. Para may pambili na rin kami ng gas. Kasi hindi pa kami makapag day dive. Ang lalaki ng alon sa open sea. Ay ang layo pa ng mga spot namin. Kaya test muna kami sa night dive. Yeah. Ready na kami mga kaspero. Ayan na si Master X. Dani nakalusong na. Dito yung spot namin. So rope crew kami ngayon.
Mga kaspero, pauwi na kami. Ayan. Time check natin, magpo-4 na ng umaga. At pauwi na kami. Yung huli namin ito. Yan. Yan yung huli namin. Batfish. Yan. Yan o, batfish. Yan. Meron kaming cuttlefish, 3. Ayan. 3 cuttlefish. Ayan. Merong manitis. Manitis yan, manitis. Ayan, talagang bukit. Ayan. Ayan,
So, ibibenta namin to mga kaspero mamaya pagdating na umaga. Hindi na naman kami matutulog nito kasi magbebenta na naman kami ng isda. Merong mga kandyan, mga yellowtail parakuda sa ilalim. Yan. Going home na. Ang lakas ng hangin. Ayan. Pang-pang.